Hello mga subscribers, ito po si Maduro Mong Keping to. So ito po yung ating recovered stroke patient. So pinapalakas lang natin kanyang lower limb. Yan, si Apo Belencita. Yan, Vicencio. Yan. Siya po ay 79 years old. Ito po sa Dudurut, Lating Aray, Pampanga. Yan. Tinamaan ka brad ha? So ayan po si kanyang asawa, yan, si tatay, yan. Habang nanonood sa kanyang walking therapy program, yan. Isa pa na, isa pa ha, isang balik pa ha. Wala akong bagya. Sige ba, amos ako lima. Sige po. So yan guys, makikita po natin si Abong Belencita, yan. Witness kay mga anak, ayun, pogi ng anak ko. Tay, kaway. Ayun. So ito po yung kanyang walking therapy. Nakita po natin medyo bumibilis na po yung kanyang lakad. Ayan. Makalakalalin mo na eh. Sige ba, lakad. So this guys, our recovered stroke patients, may Dudurut, Lating Aray, Pampanga. Ngayon po ay July 18, 2025. This is the latest improvement. So nakita po natin yung mabilis niyang paglalakad, paggalaw. Ayan. Actually, yung daliri lang po ang aming tinetherapy para lumakas siya. Ayan. Wow. Bilis niya. Ayaw ka ito ma. Ayaw ka ito matatagal. Ama. Oh. Ma-stop ka? Mas masalita ka niya. Anong pakiramdam mo na eh? Thank you Lord, siyempre. Siyempre, Pasalamat ka. Kanino? salamat ako kay Lord. Oh, sino pa? Yung anak mo, siyempre. Salamat ka kay anak mo. Salamat sa mga anak ko. Ayan. Ginagabay ako. O yan. Tsaka kay tatay. Yan. Babantay sa'yo. Ayun yung bodyguard niya yun. Ayan. Okay. So ito na po yung recovered stroke patients po namin. Nanay. Gusto mo ba? Kaya pa isa ba? O, pahinga ka muna na eh. O, ano mga nagagawa mo na ngayon nung start ka maglakad? Ano yung mga nagagawa mo na? Dati binubuhat ka. Pag CCR ka, ikaw na lang mag-isa. Tapos may nakatingin na lang sa'yo. Kung naliligo ka, nagpunta ka ng CR. Tapos may silay. So sa umaga, anong ginagawa mo? Bangon ako. Tapos? Mag-exercise ako. Oh, okay. Ayun. Dito. Nakaupo ako dito. Tapos mag-exercise. Ay, pakita mo yung ginagawa mo nga para makita nila. Mga ilang piraso lang yung ginagawa mo. Ayun, ang ginagawa ni nanay sa umaga, paggising niya. Ano pa nay? Ayun. Yung ganyan. Yan, tapos taas mo. Yan. So, yun itong ginagawa mo sa umaga. Ituturo ko sa iyo. Very good. Yan, ano? O yan, mga stroke patients natin dyan, paggising sa umaga, itong ginagawa niya pambilin kaya siya naka-recovered kasi nga, sinusunod niya yung programa ng therapy ni Mang Kepweng. Ayan. So, ang masasabi mo sa mga stroke patients na yung mga na-stroke, ano mga magandang mensahe? Ayan. Yung mga wala ng pag-asa, yung mga akala nila, mamatay sila. So, bigyan mo ng konting magandang salita. Yung mga, kung bakit ka naka-recover, di ba? O, sige na. Bon, ano bang masasabi mo? Di ba, i-share mo yung naka-recover ka. Para pag napanood nila ito, ay makikita nila. Ayan. Naka-recover ako. Ayan. Kaya, ito, ano na ako maglakad. Kasi wala kang bisyo. Wala nga akong bisyo eh. Kaya pagkain, ano? Pagkain lang. Iniingatan mo. Oo. So, ibig sabihin, gumaling ka sa disiplina. Oo. Kumpleto ka saan? Yan, share mo yung mga iniinom mo.
Ano yung mga kinakain mo? Ba't ka gumaling? Mga ininom mo, sige. Ano lang, yung saging, Ayan, saging. Tuhod yun, ha? Saba, di ba? itlog, Tapos, dog, daga. saka Ensure. ensure, Ayun, pumayaman talaga. kaya Paano pag wala mabiling ensure? Gatas-gatas na lang. Bear brand, pwede na yung bear brand dyan. Oo, basta may gatas. Tapos yung ating ginagawa na prayer, ayan, siyempre yung ating panalangin. So, makasampig natin. So, ito na po yung ano namin. Pinakita po namin yung speedy recovery ni Apong Belencita Vicencio dito po sa Dudurot, Kandating Ride, Pampanga. So, ngayon po ay July 18, 2025 po yung aming ginawa actually. So, mapapansin niyo po yung paglalakad niya, napakabilis na. O, ayan. Yung sabi niya, yan. Babantay ka na kanya lang. Masipag to eh. Ito yung kape naman captain to. Ayan. O, tay, ayos ba? Ayos. O, nay. Topir. Ayan. So, ang aming inaantay yung paa na lang, nay. Pakita yung paa mo, nay. So, yung paa mo, hindi gumagalaw. Yung daliri, ano? So, ito okay. Isa pa, yun na lang ang problema natin, yung paggalaw ng paa. So, itong kanang bahagi ni nanay, ito na lang hindi gumagalaw. Ayan. Ginagalaw mo na eh. Ito galaw mo. Ito hindi gumagalaw. Yun na lang, ano? Konti-konti lang na, no? Pero nakakalakad ka, di ba? Ayan, o. Ito na lang pa hindi gumagalaw. So, ito lang aming tinatherapy, mga subscribers. Ayan. So, hanggang sa muli po, ito po si Madral Manggapeng. Ito po si ating... maraming salamat po sa patuloy na nanonood po ng journey po namin ni Apong Belencita dito sa Dudurot, Kandating Pampanga. At nawa nakapulot po kayo ng mga konting aral, konting exercises na ginagawa namin na pantulong din sa mga stroke patients, lalo na yung mga walang budget, walang pera, walang kakaya magpa-hospital. Kahit nasa bahay kayo, panoorin nyo ng ginagawa niya Apong Belen, matututo kayo yung mga ginagawa niya. Ayan. So, God bless po. Nay. Ayan. Thank you, Lord. Itang. thank you, Lord. Ayun. Thank you, Lord.